Waiting for quiz. Sino po? Gandang gabi po, Sir Kagapay. Shoutout po sa lahat po na nandito po. Gandang gabi po, Sir Kagapay mo. Sabi po ni Tita Millie Valerio. Gandang gabi din po. Shoutout po sa 17 million views po. Ito na naman po tayo. Nakapag-live po kahapon. Hindi po ako nakapag-live. Medyo masakit po ang ulo ko kahapon. Habang magla-live, kakain po tayo ng tinapay at kape. Kape po tayo. Josephine Barrios, gandang gabi po. Shout out po, Ma'am Josephine. Kumusta na po kayo, sir? Okay lang po, Tita Mili po. Okay lang po. Norma Bagapuro, magandang gabi sa iyo, Kagapay. Shout out po. Magandang gabi din po, Ma'am Josephine Barrios po. Shoutout po sa lahat po na nandito po at 22 million views po tayo. At 9 thumbs up. Hindi ko makita yung mga ano. Umabot din po ako sa live mo. Kakaumpisa lamang po, Tita Josephine. Magandang gabi sa iyo, Kagapay. Shoutout. Sabi po ni Tita, pangalan nun, Tita Norma Bagapuro. Good evening, Sir Kagapay. Musta na? Di ka na nag-live kagabi. Ang galing ni Bonso kumanta, God is good all the time para kay Bonso Tamsakdan. Opo, Tita. Hindi po ako nakapag-live kahapon. Gawa nga po ng masakit yung ulo ko kahapon. Gandang gabi, Kagapay Tamsakdan, sabi ni Maria Baido. Salamat po. Josephine Barrio, shout out po. Mi ay muti, Kagapay, umusta na? Magandang gabi sa ating Macarena. Ayos lamang po, Tita Mi ay muti. Estrella Banson, good evening po, Kagapay, shout out Tamsakdan. Salamat po. Good evening, Kagapay, at sa ating lahat. Good evening, sabi ni Ma'am Lisa Palikpik. Tamsakdan, salamat po, manang.
Good evening Kagapay, shoutout po tamsakdan, sabi po ni Tita Solita Bautista, salamat po sa pagtamsak. Salamat po sa nandito po ngayon, 30 million views, 20 tamsakdan, salamat po. Good evening Kagapay, sabi po ni Tita Asila Arqueo. Shoutout po sa Solid Karin Fans Group. Shoutout po sa lahat po na nandoon po sa grupo na po iyon. Shoutout po. Solid Karin Fans Group. Shoutout po. At syempre, ganun din po ang Japan Charity Group. Shoutout din po. At sa lahat po ng bumubuo ng Linas Communities. Shoutout po sa inyong lahat. Medyo naulan po rito sa location po namin. Baka mamaya mawalan po ng signal. Ganito po sa amin pag naulan, nawawalan po ng signal. Solita Bautista, good evening Kagapay, shoutout po tamsakdan, salamat po. Maria Baido, shoutout sa lahat ng Macarena, shoutout po. Jonalyn Gol po tamsakdan, sabay kayo ni live ni Ma'am Hasa. Di ko alam na nag-live. Oh. Shoutout Sis Anita, Ma'am Ina, Sir John Michael at Sir Spike. Sabi ni Ma'am Lisa Palikpik. Race 143. Good evening Sir Kagape, musta tamsakdan. Salamat po, okay lang naman po. At good evening din po sa iyo Ma'am Race 143 po. Salamat po sa inyo pagdalo po sa aking live. Tamsakdan, Anita andun pa kay Hasa, sabi ni Tita Asila Garquillo. Shoutout din Kagapay, sabi ni Lisa Palikpik. Good evening Kagapay, musta ka na po? Okay lang naman po Tita Erlinda na po ron po. Kahapon po hindi po tayo nakapag-live, gawa nga po ng masakit po ang aking pakiramdam. Masakit po ang aking ulo. Millie Valerio. Hello po Sir Kagapay, asan ka na po? Sabi ni Millie Valerio. Hello po Sir Kagapay, asan ka na po? Nandito po ako, naka-live po. Shaira 22. Good evening po, tamsakdan. Salamat po at good evening din po Ma'am Shaira 22. Basbas LB, good evening Kagapay, musta ka na? Eto, nakapag-live ulit po. Willie Samba Tamsakdan, salamat po sa pagtamsak. Pa-shoutout sa Japan Charity Groups, Founder M. Sabi po ni Tita Basbas Milby, shoutout po sa Japan Charity Groups po. Edna Poras, good evening, musta na si Reyna? Sabi po ni Ma'am Edna Poras, wala po tayong update kay Reyna kasi wala pong vlog kay Reyna. Maliban na lang pag nagla-live po si Roda, pag pinapakita po niya. Yung po pala, yung sinasabi nilang sumasayaw si Reyna, hindi pala daw siya yon. Yung marami po sila na sumasayaw, hindi pala siya, sabi po niya ni Roda. Diba may nag-content po na na si Reyna yung isa sa sumasayaw na marami po silang na groups. Magandang gabi Kaagapay at sa lahat na Macarena. Magandang gabi din po Ma'am Dolores Galvez po. Shoutout po sa lahat po na nandito po. 49 million views po tayo ngayon. 30 tamsaktan.
Mercy Toledo, tamsakdan sir kagape mo watching from Singapore, sabi po ni Ma'am Mercy Toledo po. Kain po tayo ng tinapay habang nagla-live po. Sabi po ni Tita TC Diaz, ganda na po eh. Gandang hapon po kagape. Musta ka na po ang Princess Reyna natin watching Riyadh. Watching Riyadh now lang nakachempo sa live mo. Shout out po kaagapay. Gandang gabi din po Tita TC. Ngayon ka lang po ba nakachempo? Nahulog. So, salamat po Tita TC at naka-join ka sa aking live. Nakapagbisita ka po sa aking live po. Kung si Rina naman po ay matagal pong wala po siyang upload na sa vlog, hindi po siya masyado binablog. Exodus, so, ano po to? Exodus Sodos. Good evening po kaagapay. Good evening din po ma'am or sir Exodus Sodos. Welcome po sa ating live. May bisita po tayo si Exodus Sodos. Good evening po kaagapay, sabi po niya. Shout out sa lahat na nandito live ni Sir Kagapay, sabi po ni Mili Valerio. Tamsakdan Kagapay, sabi ni TC Diaz, sabi ni Tita TC Diaz. Good evening Kagapay, tamsakdan, shout out sa lahat nila Taroma. Good evening din po Tita nila Taroma. Ito, Martes na lamang po tayo kasi wala pa naman pong upload kay Rina, di ba? Kaya wala po tayong masyadong mapag-usapan, Ang lakas ng boses ni Rina, pinakanta ni Roda sa live niya sa tuloy-tuloy ang paggaling niya. Sabi po ni Mama Sheila Arquillo. Yun ang hindi ko pa po napanood kaya wala pa akong may kwento. Good evening, Karin. Sabi po ni Ian Sigamin po. Hello, good evening, Kagapi Masyara. Sabi po ni Bibia Berting. Salamat po, Ma'am Bibia Berting. Good evening din po. Evelyn Peña, God bless Kagapi na shout out. Na-shout out Japan Charity Groups ni Rina's Community. Evelyn Peña, God bless Kagapay na shout out Japan Charity Groups na Rina's Community. Sabi po ni Ma'am Evelyn Peña po. Antok po tayo Naulan-ulan po kasi rito, kaya medyo malamig. Marami pa po ang absent kasi may kasabayan po tayo nag-live. Live po yata ni Mayora, ni Hasa. Wala si Tita Maria. Muli po, shout out po sa Japan Charity Groups, sa Sulit Karin Fans Group. Yan. May bagong bumuo ng Karin Fans Group. Sulit Karin Fans Group. Yan po ay sulit na sulit po. Jeneline Pacquiao. Shout out po, Ma'am Jeneline. Kamag-anak po ito ni Manny Pacquiao.
Welcome po sa ating live po, Ma'am Ginilin. At si Joanna Salas, shout out po. At siyempre, muli po sa mga bago pa lamang po rito na hindi pa po nakasubscribe, baka naman po pa-subscribe po ang ating YouTube channel, Kaagapay Mo. Salamat po. Dadami rin niya pinapanood ulit yung live mo, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo. Ross Cross, hello idol. Musta po, okay lang po kahit wala vlog si Bibi Reyna, basta huwag kang tamarin mag-live. Kagagaling ko lang po sa live ni Ma'am Hasan, nandun pa po yung ibang classmate ko. Sabi po ni Ma'am Ross Cross. Patapos na rin po yan si Asa mamaya. So, pupunta rin po dito yung mga classmate po natin. Hindi naman po tayo tatamarin na mag-live. Kaso lang kahapon po, masama lang po yung pakiramdam ko kahapon. Kumbaga sinumpong po yung migraine ko. Kain po tayo ng tinapay. Ito po. Marami na rin po tayo. Shoutout po sa 45 million views po. 42 tamsakdan. Salamat po. Sarap po talaga matulog pag ganito, pag naulan-ulan po rito sa ating location. Lisa Palikpik, kagabi andon si Sis Anita sa live ni Ma'am Hasa. Bakit sabi po ni Tita Anita, ano raw? Hindi raw niya makita. Yung live ko, tinatanong kung anong suot kong damit. Yun pala, nandun kay Ma'am Hasa. Yung iba po kasi tinatabad na daw kasi wala naman daw vlog si Rina, sabi ni Ross Cross. Kaya nga po kaya minsan tinatamad po yung mga iba. Pero kahit ano pa man, kahit wala pong vlog po si Rina, pwede naman pong tawag nun, gawan po ng reaction video yung mga past na video ni Rina, di ba? Kung marunong ko pong mag-edit, pwede pong gawin ng mga kanta, yung mga videos po ni Rina. Kasi hindi naman po nakakasawang panoorin po yun eh. Yun nga lang, kung hindi ka solid Rina, talaga magsasawa ka na panoorin po yung vlog po ni Rina. Kaya minsan iniisip ko rin na paano kayo kung i-try kong i-edit yung mga picture po ni Rina. Shout out Lisa Palikpik, sabi po ni Ma'am Jonalyn Golpo. Shout out Sis Jonalyn, sabi po ni Lisa Palikpik. Gitrodes Pascua, good evening sir, good evening din po Ma'am Gitrodes Pascua. Welcome po ulit sa ating live. Ganun talaga sa panahon kasi minsan mainit, minsan malamig, kaya uso ang lagnat, isipon, ubo. Tama po Tita Asila. Dito nga po marami pong nagkakasakit po ngayon eh, pero pumapasok pa rin. Gaya po namin, kahit may sakit po kami, lagnat, pero no choice po kailangan pong pumasok. Maliban na lang kung talagang natumba ka na dyan sa na hindi na kaya. Pero hanggat kaya pa naman, pumapasok pa rin po kami.
Yung mga sipon-sipon lang tapos medyo mainit ang ano, pumapasok pa rin. Good evening sir, kagapay musta sir? Good evening sir, kumusta sir Reyna? Ingat kayo sir. Sabi po ni Ma'am Leslie Kiding, Gala Burbano. Okay lang naman po ako at magandang gabi din po. Kung kay Reyna, yun nga po, sabi nga po nila ay marunong na daw, malakas daw yung kanyang boses sa pagkanta. Yan ay hindi ko pa po napanood. Sabi po nila rito, kagapay kami, nagmamaraton kami sa vlog. Kagapay kami, nagmamaraton kami sa lumang vlog ni Reyna, sabi ni Tita Lisa Palikpik po. Shoutout po sa 70 million views po, 51 tamsaktan. Salamat po. Pag po nag-content ka ng iba, hindi ka po solid dito. Pag po nag-content ka ng iba, hindi ka po solid. Di po ba? Basta ako po rin na lang talaga. Sabi ni Ross Cross. Paano po yan? Siyempre, sabi ko nga naka-uwi po ako. Tapos may sariling content po ako. Mag-charity po ako. Siyempre, siyempre isipin po nyo, hindi na ako solid rin na kasi may sariling content na po ako. Pero para sa akin naman, kahit may sariling content na po ako, siyempre andyan pa rin po ako kay Rina. Yun nga lang, masasabi na hindi ako solid Rina. Kasi nga, nahaluan po ng pagcha-charity sa akin, di ba? Pero sabi ko nga, kahit pag-uwi ko po ay hindi po ako bibitaw kay Rina hanggang hindi po siya gumagaling. Nakasupport pa rin po ako hanggat binablog pa po nila. Kahit bitawan po nila ay siyempre nakasupport pa rin po ako. Siyempre nandyan po yung dasal para sa kanyang kagalingan. Yun lang naman po ang aking maiaambag eh. Yung maiaambag po natin sa lahat, di ba? Good evening, kaagapay, tamsaktan, sabi po ni Sirma Sabari. Good evening din po, Ma'am Sirma. Sirma Sabari, shout out po. Kung gusto niyo mapanood si Rina sa live ni Roda, lagi siya pinapakita sa live niya, sabi ni Asil Arquillo. Minsan kasi pag nanonood po ako sa live po ni Roda, kumbaga ni-scroll ko na lang hanggang ipakita po niya si Rina, hanggat itapik po niya. Pero kung iba po yung tinatapik po niya about po sa mga business, sa ano niya, kumbaga ini-scroll ko po siya. Kasi kay Rina lang naman po ako interesado na yun, magbigay ng info sa atin, di ba? Kailan kaya vlog ni Kalinga Prab si Rina? Sabi po ni Solita Bautista. Hindi ko po alam Tita Solita. Pero abangan po natin, di ba? Sabi nga naman po may part 2 po yung yung Angels na nandun po si Rina. Amelia Macrae, good evening kagapay. Bakit hindi na binablog si Rina ni Kalinga Prab? Wala na akong napapanood na vlogs ni Kalinga Prab kay Rina. Lahat naman po tayo, Tita Amelia. Tagal po natin hindi nakikita ang binablog po si Rina. Maliban po si Roda, binablog niya si Rina. Pero may alam po ako diyan eh. Good evening Sir Kagapay, shout out sabi ni John Michael Beleza. Andito na po ang ating classmate na si John Michael Beleza.
Okey lang 'yun basta 'wag mong bibitawan si Reyna, sabi nila, Sheila Garcia. Ay hindi ko po bibitawan tita. Ian M. Sigaming, Sir John Michael shoutout din, good evening. Sabi ni Ian M. Sigaming, Jerry Nayat vlog, hello loads, kaagapi mo shoutout po sa lahat na nandito sa live. Sabi po ni Kuya Jerry Nayat. Hello Kuya Jerry, shoutout po sa 108 million views po. 63 thumbs up na, salamat po. Okay po 'yun sa live lang po, vlogger ka naman na po eh, hindi ka na reactor lang. Sabi ni Ross Cross. Oo naman po tita. Tayo po. Kumbaga kaya rin reactor po tayo diyan pag uwi ko. Tapos vlogger naman po ako sa sa pagcha-charity ko, 'di ba? Solita Bautista, paano mo ma-content si Rin na wala naman vlog kaya pwede rin mag-content ng iba, di po ba kaagapay? Pwede rin naman po mag-content ng iba sa mga beneficiaries po ni ano, ni Kalingap Rab. Pwede naman po. Ang kaso nga po, yun nga, napatunayan ko rin po sa aking vlog na kung Reyna po ang topic, mas malakas po ang dating eh. Yun po para sa akin yung nakikita ko sa aking vlog. Kung sa iba po kasi baka ano, sabi nga nila, baka langgamin. Pero yun nga, pag nag-content po ako ng iba about po sa mga ibang beneficiaries po ni Rob, siyempre sasabihin po ng mga tagapanood po natin na hindi ka solid rin na. O, di, ano naman sasabihin ko? Pero i-try din po natin. Kagapay di ka raw makita sa sis Anita, Lisa Palikpik. Paano di po niya ako makikita? Paano po yun? Baka hindi nga po siya naka-subscribe. Paano? Hindi ko po alam kung bakit hindi niya makita ang aking live. Pwede naman po niya i-search yung search po yung channel ko po, yung pangalan po ng YT ko. Shout out sa mga classmate ko na nandito sa live ni Sir Kagapay, sabi po ni John Michael Vilesa. Okay lang yun, basta wag mong bibitawan si Rena, sabi na sila Arqueo. Ay, oo naman po, tita. Siyempre, may sinasabi nga ng iba rito na pag wala naman vlog po si Rena, pwede naman daw akong mag-content pa ng iba. Pwede rin naman po para sa akin. 'Di ba? Siyempre, pero pag nai-content ko po yung iba, siyempre hindi naman po ibig sabihin na hindi na po ako solid rin. Siyempre, nandyan pa rin po ako. Rena's number one pa rin po ako. Siyempre, John Michael, basta Rina doon tayo, sabi ni Jonalyn Gold. Ronaldin, asa na? Sabi po ni Ma'am Jonalyn Gold po, Tamsa kaagapay, tama ka, prayer ang mahalaga sa lahat, sabi ni Leticia Macareg. Tama po. God bless sa lahat na nandito sa live ni Sir Kagapay, sabi po ni Tita Gina Ahmad. May tanong ako Kagapay, si Jomar ba ay nag-uusap ba si Erlinda na Paran? May nagtanong po. Kagapay, si Jomar ba ay nag-uusap ba sino? Si Baby Rena? Ayan po ang hindi ko po alam kung nag-uusap po sila tita.
Kasi kung tanungin ko naman po si Jomar, siyempre sabihin po niya secret. Yes, tama ka Ma'am Jonalyn, rin lang sapat na sa atin lahat, sabi ni John Michael. TC Diaz, kasi po laging busy ganitong oras hapon na kung mag-lunch ang mga amo. Naintindihan ko yan po, Tita TC Diaz, pag ganitong oras, di ba? Kaya mahirap din po talaga yung may amo ka. Good evening bro. Oh, andito na po si Spike Limbo. Shout out Spike Limbo. Ilang araw kang hindi nagparamdam sa akin na. Tatam tatampo ka yata sa akin. Welcome, welcome muli, Spike Limbo. Nona PD Pablo, good evening kagape. Basta Karina pa rin tayo hanggang sa kagalingan sa kanyang karamdaman. Sabi po ni Nona PD Pablo. Okay, oo naman po. Hello kagape, musta na? Sabi po ni Helene Orica. Okay lang naman po, Tita Helena Orica. Good evening sa kagapay. Shout out watching from Iloilo City. Sabi po ni Ma'am Rogelyn Sadsad. Good evening din po, Tita Rogelyn Sadsad po, dyan po sa Iloilo. Nabisi po kasi si kumpanya pero reply at thumbs up ako sa mga live mo. Sabi ni John Michael. Salamat. Shout out kagapay. Good evening. Sabi po ni Carmelita Biga Bautista. Good evening din po, Ma'am Carmelita Bautista po. Good evening kagabi, tamsak dan. Sabi po ni Yolanda Carlos. Good evening din po. Salamat po sa pagtamsak. Shout out po sa lahat po na nandito po sa ating live 118 million 79 tamsak dan. Salamat po. Good evening kagabi, Virginia Calma. Shout out po Ma'am Virginia. Good evening din po. Good morning sa kagabi, tamsak dan lang po. Sabi po ni Tita Juliet Tiker. Salamat po Tita Juliet at good morning din po dyan sa US at salamat po sa inyong pagtamsak tsaka sa inyong pagdalo sa aking live. Sir kagape, huwag nabibitawan si Bonsorina, sabi po ni Mark. Ay hindi po ako bibitaw kay Bonso Porina. Hayaan kong sila po ang magsawa sa akin. Tamsak dan, sabi ni Spike Limbo. Salamat bro Spike. Kulang pa ang ating mga classmate na nandito. Amelia, good evening po Kuya Kagaba. Shoutout po, kumusta na po kayo? God bless you. Reyna lang sapat na. Okay lang naman po ako, Amelia. At good evening din po sa iyo. Kinig lang muna ako sa Kagaba. Kumakain pa po ako. Sige, John Michael, kain ka muna habang nakikinig. Gandang gabi po Sir Kagape sa lahat na nandito. Nagsara muna kami ng live ni Ma'am Hasa, sabi ni Char Cordelerans. At tapos na po ba si Tita Char? Si Ma'am Hasa? Hi Sir John, hello po, sabi ni Rose Cross. Mariam Kudarat, hello po Kuya Kagape. Good evening po sa inyo. Patamsak dan. Sorry po, ngayon lang ako about sa live mo kasi sobrang hina ng net ko. Pinipilit ko lang pinipilit ko lang po makumusta ang ating Princess Reyna natin. Sabi po ni Mariam Kodar, pag mahina po ang net natin, wag po tayong ma-stress. Kung mahina po ang ating net, wag po nating pilitin. Shout out Sir Kagape watching from Singapore, sabi po ni Tita Mercy Toledo. Salamat po at shout out din po. Jonalingol po, John Michael, bakit ngayon ka lang kumakain? Sabi ni Jonalyn Galpo. Kaya nga, baka galing po sa trabaho po yan, Ma'am Jonalyn, kaya ngayon pa lang kakain. Kaagapay, sana wag nyo iwan si Rina, sabi ni Loling Pastora. Ay oo naman po, Tita Loling Pastora, at welcome po sa ating live. At nakaano po kayo sa aking live. Mukhang bagong-bago po kayo dito sa ating live. Baka naman, hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Pa-subscribe naman po.
Kuya kagabi, okay lang kahit ano content mo kay Rina lahat gusto makita siya pa rin ang magnetic hanggang ngayon. God bless you. Sabi ni Amelia Amelia. Ay, oo naman po. Masasabi ko po talagang si Rina po talaga ang pinakamalakas na magnetic po sa aking sa aking channel po ngayon. Kasi kay Rina, dito nakilala ang aking channel. Hi Sir John Michael Belisa, shoutout po at good evening. Sabi ni Tito Jerry Night Vlog. Marunong na si Rina kumanta ng Christian song, sabi ni Mercy Toledo. Mariam Kudarat, ako ngayon lang nalulungkot kasi hindi ko na palagi napapanood ang mga vlog niya kasi hindi na kaya magnet ko, kailangan makapalit ako ng CP bago kaso wala pa akong pambili ng CP na bago, sabi po ni Mariam Kudarat. Madali lang po yan Tita Mariam Kudarat kung kada araw magtabi ka ng 100, ganyan. Kasi yung sabi mo na yung 1 linggo maka 700 po ka dyan. Hi Sir Spike, sabi ni Rose Cross. Good evening kagapay, tamsakdan from San Jose Antique, sabi po ni Maria Gaiti. Magandang gabi din po at shout out po. Basta rin sama-sama tayo, sabi ni Philly Sambat. Ay oo naman po Tita Philly. Busy ako sa eleksyon, sabi ni Spike Limbo. Yun nga, sabi nga ng iba bro, Spike, nangangampanya ka raw, baka daw natalo ka, kaya sabi po nila. Sir Jerry Knight, shout out po, sabi ni John Michael Velisa, Anadel Reles. Shout out po Ma'am Anadel Reles. Welcome po sa ating live. Kakachat lang to kanina sa akin si Ma'am Anadel. Idol, totoo po bang nabubuntis ni Ida si Erica? Napanood ko po di po ako makapaniwala kasi wet ko po ang Edren Kulod Kalatagan Batangas, sabi ni Benlor. Ano? Ha? Idol, totoo po ba nabuntis? Saan nyo po nalaman po yan, Tita Lor, Benlor, na nabuntis ni Ido si Erica? Saan nyo po yan napanood, Tita? Nako, pag nakimpuan po ng dito. Pag nakimpuan po ng ibang community na sasabihin, ako na naman nagsabi niyan. Saan nyo napanood yan, Tita Benlor? Na totoo po bang nabuntis ni Ida si Erica? Hanggang dulo ang suporta ko kay Rina, maraming nag-aabang paggaling ni Rina kaya hindi susukuan, sabi na sila Harkio. Oo naman po Tita. Kasi yung kwento ng buhay po niya talaga ay napakaganda, di ba? Yun po yung kaabang-abang. Kagapi, magandang gabi sa iyo, tamsakdan po. Sabi po ni Mark, salamat po. Alicia Pedereso, tamsakdan watching from Macau. Salamat po Ma'am Alicia Pedereso sa pagtamsak. Kain tayo bro, sabi ni Spike Limbo. Sige Spike, kain ng marami. Ikain mo na rin po kami para busog na rin po kami. Annalyn Terales, hi, good evening po. Sending love rin na sending love. Sabi po ni Ma'am Annalyn Terales. Ma'am Junalyn dun sa live ni Ma'am Hasa. Ma'am Junalyn dun sa live ni Ma'am Hasa. Umpisa pa lang ako ng kain dito dito tinuloy sa live ni Sir Kagapay, sabi ni John Michael Belesa. Yes sir, pinapunta kami sa iyo, sabi ni Char Cordelerans. Hindi ko naman po kasi alam na nag-live po ngayon si Hasa. Kaya hindi ko kasi nakita Ginawa ko kasi pag salpak na. Kaya pasensya na po Ma'am Hasa. Ano ba kasi ang schedule ng mo, ng pag-live mo para mag-adjust po ako? Kasi si tawag nun, si Mayora, yata yun, 5:30 ata yun
Kuya tapos na po, naka-live mo kaya nakapasok ako sa ano? Kuya tapos na po, nakita live mo kaya nakapasok ako sa pogi. Sabi ni Amelia Amelia. Loko ka talaga Amelia Amelia. Nila tara ma-out muna ako kagabi pagdating ng amo ko, prepare ng day. Sige po, Tita Nila, tara maunahin niyo muna ang inyong trabaho. Baka kayo po ay mapagalitan. Yari po kayo dyan. Helena Orica, Robilan sa taga Iloilo din ako. Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Helena Orica. Shout out po sa Solid ka rin fans group. Yan po ang bago. Yan po ang bagong team na Solid rin. At ganoon din po ang Japan Charity Groups po, shoutout din po. At sa lahat po ng bumubuo ng Rinas community po na Solid Rinas, shoutout po sa ating lahat. Gandang gabi kaagape, basta solid rin na lang, sabi ni Marisa Mimpin. Murs na sa likod din sa kagape, tamsaktan, sabi ni Murs na sa hali, salamat po. Rin na lang po sapat na, sabi ni Robbie Reyes. Tamsakdan kagape, rin na lang tayo hanggang gumaling siya from Marilao, Bulacan. Nina Moli. Ay oo naman po, Ma'am Nina Moli. Rinas is Rinas, di ba? Sir, sige na Ma'am Roda, may aabangan tayo basta rin na lang tayo, sabi ni Mark. Mark babae ito eh. John Michael Bilisa, shout out sa lahat, di ko muna kayo isa-isahin, basta lahat kayo dyan, kain po, sabi ni John Michael. Ilang buwan na lang kasi magbo-birthday na ulit si Bonsori na pinaghahandaan ng ibang grupo, kasama na rin ako diyan sa ibang grupo. Tahimik lang ang ibang grupo kung anong magaganap, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo. Ay oo naman po, Ma'am Jonalyn Golpo, kahit anong group, kahit sinong group na Rinos community, mayroon po sila kanya-kanyang pinaghahandaan, di ba? Para sa malalapit ng kaarawan po ni Rena. Kaya napakaswerte po ni Rena dahil marami pong nagmamahal sa kanya. Sir Kagape, sabi po ni Mayora, humihina na daw po yung kabila. Hindi ko po alam kung sinong kabila, sabi ni Rose Cross. Saan kabila po? Sabi ni Rose Cross. Saan kabila po, Tita Rose? Hindi susukuan si Rina hanggang sa galing yan ang aming hinihintay ng lahat, sabi ni Sheila Yarkio. Erlinda na parang, hay Kagapay, kami solid rin na ang pa-support ko kay Rina hanggang dulo. Erlinda na parang. Sir Kagapay, pa-shoutout po. Sir Kagapay, pa-shoutout po to founder Ma'am Jihan Robelin Salsad. Shoutout po sa founder po sa Solid Renatic. Solid Renatic yata yun eh. Solid Renatic. Sa founder si Jihan. Shoutout po. Princess Lynn Pasmagan, good evening, kumusta Kaagapay? Ano balita sa dalaga natin? Rin na lang tayo Kaagapay hanggang dulo, watching from Kaloy Antique. Sabi po ni Ma'am Princess Lynn Pasmagan. Roscross Peak po yan. Solita Bautista Peak News yan. Yung sinasabing ni Ido ay nabuntis ni Erica. Fake news po yun. Wala pong katotohanan yun. Shout out sa lahat ng solid rin, sabi ni Mark. Hay ano ba yan, Marites yan, sabi ni Asila Jarquillo.
Andito na rin po si Ina Mostasa. Miguel up shoutout. Nood lang muna ako mga classmate. Naglalaba pa ako. Andito na rin si Ina Mostasa. Andito na ang ating classmate. Charito Vlogs. Shoutout po. May bagong bisita po tayo si Sir Charito Vlogs. Welcome po sa ating live, Sir Charito. Bagong-bago po si Sir Charito. Welcome po natin. Shoutout Hilin Orica. Miga love shoutout sabi ni Robin Sadsad. Good PM Mr. Pugilit na ako. Sinsya na. Ano balita yan? Sali Alegria. Good PM Mr. Pugilit na. Pasensya na. Ano balita yan? Pinabang sa atin, musta? Ano pong pinabang? Hindi pa naman po kayo ulit, Tita Sally. Sakto lang. Malapit na pala tayo mag-isang oras. Bilis. Shoutout kagapay. Miguel shoutout. Sabi ni Charito Vlogs. Sir Charito Vlogs. Marami pong bago ngayon dito. Si Sir Charito Vlogs, Liz Sarip. Nakita ko nga minsan sa mga video na nabuntisan ni Ido si Erica. Paano nangyari? Sino po nag-vlog po nun? Na nabuntisan ni Ido si Erica. Welcome po natin itong mga bago po nating classmate, mga titas. Sila Sir Charito Vlogs, Liz Sarip. Welcome po natin sa ating live. Hindi malumipat si Anita, baka nakatulog na sila Arqueo. Yun nga, baka hindi na nga niya nakita ang ating live. Kaya natulog na siguro. Pero sabi nga niya, wala daw pong iwanan eh. Kaya sa palikpik, hindi po totoo yan, ma'am. Fake news nga po yun. Napanood lang po nila siguro, Tita Lisa. Kaya nasabi din po nila rito sa ating live. Siyempre, nagtatanong din po sila. Tayo, wala din naman pong alam para sa ganyang bagay. Okay lang, patapos na siya nung nag-notify ka sa CP ko. Sabi niya, doon na kayo sa Poging Reactor, Char. Sabi ni Charcoal Delerans. Naku, baka nagtatampo si Asa. Shoutout kay Miss Ina, sabi ni Lisa Balikpik. Pearly Fernandez, hindi ako susuko forever ko mamalin si Francis Reyna with founder Cathy at founder Mel Jumarin and Gina Japan Charity Tamsak. Sabi ni Tita Pearly Fernandez. Sir, kinig lang po ako habang nagtutupi ng nilabahan, sabi ni Rosco. Sige po, Tita. Makinig na lang muna po kayo habang nagtutupi para makatapos po kayo ng inyong trabaho. Si Relina Porisima, good evening po, Sir Kagapay. Good evening din po. Sir Kagapay, shout out sa lahat ng nandito sa live mo from San Jose Antique, Maria Gaiti. Shout out po, Maria Gaiti. Binlor, napanood ko po sa video, kaya nga po di ko makapaniwala kasi umaasa po ako na muling ibabalik ang Edrin Mahal kong idol, sabi ni Ma'am Binlor. Fake news lamang po yan, Ma'am Binlor, yung mga napapanood po ninyo. Kasi nga ako, di ako makapaniwala sa narinig ko eh. Shoutout po sa 126,094 tamsak. Happy tayo habang naghihintay ng vlog ni Rina, sabi ni Mark. Love lang tayo para kay Bibi Rinan. Hatid dasal lang tayo lahat para mabilis ang paggaling ni Rina. Hatid from San Jose Antique, sabi ni Maria Gaiti. Sila Jarkeo Bunga ang 16th birthday ni Dalaga sa April. Ay bungga po talagang marami na naman po siyang marireceive na mga regalo, mga pera, ganyan.
Shoutout po sa lahat. Shoutout po sa mga solid Renatics kaagapay, sabi ni Mods na Sahali. Shoutout po sa lahat po na taga Renatics po. Babae po ako, sabi ni Charito Vlogs. Babae po pala ito. Kasi Charito Vlogs kasi, baka sa asawa po niya siguro to. Pasensya na po, Ma'am Charito, kung natawag ko kayong sir. Kagapay galing rin ako sa live ni Ma'am Hasa, sabi ni Preda Alano. Shout out Ma'am Ma'am Preda. Malapit po ako kay Japper Sniper. Sino po yan, Ma'am Charito Vlogs, yung malapit po ako kay Japper Sniper. Sino po yan? Hindi ko po kilala yan eh. Si Japper Sniper. Pilis sa buko. Ako habang dyan sa Kalingap, sumuporta pa rin ako kay Rina, sabi ni Pilis sa buko. Shout out sa Japan Charity Group, sabi ni Sini Robles. Kay Arminia Santos, good evening sa iyo. Good evening din po. Marami po talagang mga bago po rito. Welcome po sa ating live. Idol, kahit ano pong mangyari, Edren pa rin po ako, kaya nga po tumaas ang dugo ko. Kanina sumama po loob ko. Kala ko babalik ni Rab ang Edren. Ay wag muna kayong umasa, Tita Benlor, baka kayo po may masamang mangyari po sa inyo. Mag-ano lang muna kayo, kumbaga subaybayan nyo na lang muna si Rena. Pero wag niyo muna kayong umasa na ibalik po ni Rab si Edo. Kasi paano po 'yan pag hindi po naibalik, edi may masamang nangyayari po sa inyo, di ba? Para lang lumaki ang views kung ano-ano ang content, sabi ni Erlinda Bautista. Meron din po kasi yung ganyan eh. Kung ano-ano yung gumawa ng fake news para lang sa views. Kung ako nga, kung gusto kong gumawa ng mga fake news, kaso marami rin po ang siyempre marami po akong amang babas po diyan, di ba? Kasi kahit nga naman ako, may alam din naman po ako na tungkol kay Rina, pero hindi ko lang po isisiwalat. Kaya hindi na rin po ako gumagawa ng fake news. Kasi pag gumawa ako ng fake news, baka tumawag yung yung kakilala ko na laging nandyan. Erlinda Bautista, shout out po. Di raw makita ni Maria live mo, sabi ni Spike Limbo. Hindi nga daw. Bakit ganon? Bakit hindi po niya nakikita yung aking live ni Tita Maria? Si Hasa naman ang nagpapunta sa iyo sa live mo, sabi ni Spike Lembo. Ganun po ba? Dahil siguro nakita niyang magla-live po ako, kaya sorry Hasa. Bahala sila dyan, mabuti na yan kung mag-asawa na si Edo para tumahimik na ang lahat. Wala nang mangbabas kay prinsesa natin. Basta ako rin na lang hanggang sa pagaling niya. Sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Content ko nga yan. Kaya nga po, nagtatanong po ako, hindi ko po matanggap, Idol. Ngayon pa lang, Ma'am Benlor, fake news po yan. Yung natanggap
yung ano, napanood mong na nabuntis ni Edo si Erica. Itanong ko rin kay ano, kay yung kakilala ko na kakilala niya si ano, si Edo. Naku, yung balita niyan, fake news yan. Maniwala tayo kapag ikakasal na si Edo, Jonalyn Golpo. Kaya nga. Lisa Palikpik, shout out, sabi po ni Charito Vlogs. Okay lang po, sabi po ni Ma'am Charito. Kagapay, tulog muna ako. Good night, tamsagdan, sabi ni Tita Pearly Fernandez. Sige po, Tita Pearly Fernandez, salamat po. At good night po sa iyo. Isang vlogger, Charito Vlogger, isang vlogger na malapit na 1 million follower. Ano po yung content po niya, Ma'am Charito? Si ano, yung job sniper na sinasabi po niya. Sabi ni Rina, mamamasko daw po siya sa mga fans niya. Sabi ni Solita Bautista, ay sigurado marami po talaga. Kaya abangan po natin yung mga Rinas na nagmamahal po sa Rina. Kaya Minya Santos, shout out kila Anaka Roda, Hasatid 6TV, kay Mayora at kay Miss Roda at sa Japan Charity Groups watching from Manila. Sabi ni Herminia Santos. Magandang abangan yung paggaling ni Rina kasi yon ang napakasaya. Jonalyn Golpo, sabi naman po niya. Ay oo naman po. Ang pinakamaganda talaga na abangan po natin yung paggaling po ni Princess Serena po, di ba? Shout out po sa 118 million and 101. Tamsakdan. Salamat po. Sir, pati tayo makinig lang po ako. Sir po, sir, tayo makinig lang po ako. Maari sana wag na itapik si Idore-tore na lang tayo, sabi ni Mark Mark. Oo naman, sinagot lang din po natin yung ano yung nagtanong kasi, 'di ba? Pero ganun pa man, kahit pa ulit-ulit po natin i-topic si Rina, di po tayo magsasawa kaya Rina pa rin po tayo. Gwapo po kasi kayo gwapo po kasi kayo kaya maraming dumadalaw. Yahoo! Sabi ni sabi ni Ross Cross. Magaling na daw mga twiran si Rina, sabi ni Mama Roda, sabi ni Charcoal Deleras. Ibig sabihin, kung magaling na po mga twiran si Rena, talagang meron na po talagang pagbabago. Vivian Vibes, magaling na si Rena, sabi ni Vivian Vibes. Siguro sa ano pa lang, sa 40% pa lamang po si Rena sa kanyang paggaling. Pero tuloy-tuloy pa rin po natin yung pagdasal para tuluyan na po talagang gumaling, di ba? Spike, parang kulang tayo, may nawawala dyan, Michael Vilesa. Nawawala po ang inyong ina, si Tita Maria Nita Biltran. Kulang po. Si Ina nandito na rin. Kulang po. Kulang yung ano, nawawala po yung laging laging nagsasabi sa inyo na walang iwanan. Hindi nga daw niya makita kasi yung yung live ko, sabi niya. Kawawa naman si Tita Maria. Absent tuloy. Sir John Michael at Sis Anita nawawalan. Sabi ni Tita Lisa, Ate Lisa Balikpik. Shoutout po sir ang taga-Aklan. Sabi ni Phyllis Sabuco. Shoutout po sa lahat po ng taga-Aklan po at magandang gabi po sa inyo lahat po dyan. Cross, ang dami pong pick ngayon tungkol kay Edrica. Hanggang ngayon pa rin po ba? Sinisiraan pa rin po yan. Pero huwag na natin pag-usapan po yan. Para lang lumaki ang views kung ano-ano ang content, sabi.
Ni Erlinda Bautista na sana tayo. Di raw makita ni Maria live mo, sabi ni Spike Limbo. Si Hasan naman ang nagpapunta sa live mo. Shout out po Charito Vlog, sabi ni Lisa Palikpik. Kaya nga po nagtatanong po ako, hindi ko matanggap idol, sabi ni Benlor. Nasaan na tayo? Paulit-ulit natin Magandang abangan yung paggaling ni Rina kasi yun ang napakasaya. Tama po. Char Cordilleras, magaling na daw matwiran si Rina, sabi ni Mama Roda, sabi ni Char Cordilleras, magaling na si Rina, Vivian Vibes. Spike, parang kulang tayo, may nawawala Jan Michael Beleza. Sir John Michael says Anita nawawala, sabi ni Tita Ate Lisa Paligwit. Pili sa Boko, shout out po taga Aklan. Ros, ang daming fake news tungkol kay Edrica, sabi ni Ros Cross. Shout out sa mga nagmamahal ng mga community kay Rina. Salamat sa pagmamahal niyo kay Rina. God bless, sabi ni Princess Lynn Pasmagat. Wala si Maria, sabi ni Spike Limbo. Absent po yun. Hindi niya makita Benlor. Idol, hindi ko po ako makapag-comment ng gabi-gabi kasi po nagmamassage po ako, kaya miss ko na po. Yeah. Absent si Tita Maria. Hindi raw tayo makita. Shout out sa mga nagmamahal sa mga community Rina. Salamat sa pagmamahal nyo kay Rina. God bless, sabi ni Princess Lynn Pasmagat. Wala si Maria, sabi ni Spike Limbo. Makinig na lamang po kayo, tita. Okay. Mababasa ko naman eh. Sir Spike, baka di pa naka-subscribe, sabi ni Lisa Palikpik. Ang dami bago natin classmate. Welcome po sa lahat ng bago pasok sa live ni Sir Kagapay. Solid rin na lang po tayo, sabi ni John Michael Beleza. Herminia Santos, basta rin ako lang sapat na sa akin. Susuportahan ko siya hanggang nasa media siya at nasa kalingap, sabi ni Herminia Santos. Hello Lisa Palikpik, di raw makita live ni bro, sabi ni Maria, sabi ni Spike Limbo. Yun daw. Shout out po sa 115,000 views at 105 tamsak dan. Naka-isang oras na pa po tayo Sir Spike, nawawalan si Sis Anita, sabi ni Lisa Palikpik. Patapos na rin naman si Asa kaya naglipalipat na siya, sabi ni Asila Jarquillo. Gina Ahmad, salamat sa lahat na nagmamahal sa ating dalaga. Hawak kamay tayo lahat. Huwag tayong bibitaw hanggang dulo rin na forever, sabi ni Tita Gina Ahmad. Juliet Decker, Christina Manlangit, good evening Kagapay. Good evening din po Tita Christina. Virginia Clara, kaya sabi ni Roda 16 na si Rina ngayon. Mali ang birth certificate ni Rina, 15 ang nakalagay. Pero ngayon 16 na pala, sabi ni Roda sa live. Kaya ang sundin lang daw ang certificate ni Rina. Meron nga din po nagsasabi na 15 lang, 16. Spike Limbo, hello Lisa Palikpik, di raw makita live ni bro, sabi ni Maria, sabi ni Spike Limbo. Gandang gabi sa ating lahat, Norad Dakmay. Magandang gabi din po. Kuya Kagapay, masaya ko na si Princess Rina natin ay marunong na siya magsalita. Nakikipagkwentuhan na
kay Ma'am Roda nila madaldal na siya. Madaldal na siya. Ako naiinis kasi palagi nagko-connecting ang signal ko, sabi ni Mariam Kodarat. Sir Spike, baka di pa naka-subscribe, sabi ni Lisa Palikpik. Sino po? Si Tita Maria po? Ang dami bago nating classmate. Welcome po sa lahat bago pasok sa live ni Sir Kagape. Solid rin na lang po tayo, sabi ni John Michael. Basta rin na lang sapat sa akin. Suportahan ko siya hanggang nasa media siya at nasa kalingap. Darating na birthday ni Rena, 17 na. Virginia Claracay. Juliet Ticker, nakikinig lang ako habang nagdadrive papunta ng Asian Store dahil pinatulo ni Mr. John ang laway ko sa isdang kinakain niya. Grabe naman ni Tita Juliet. Ingat lamang po sa inyong pagdadrive, Tita. Baka sa paglalaway po ninyo nako, ingat-ingat po sa pagdadrive. Linda, gandang gabi mga classmate. Thanks everyone, sabi ni Ma'am Linda. Good evening Kagape at mga Karina, sabi ni Stenelli Cansino. Good evening din po. Ma'am Juliet, sana humingi ka na lang sa akin, marami niluto ang kapatid ko, sabi ni John Michael Bilesa. Mga Karen, good night na. Mga Karen, good night na ha. Andito na ako, antok na ako, sabi ni Tita Asila Jarquio. Sige po Tita Asila Jarquio, good night po. Salamat po sa sa inyong pagtalo. Malapit na rin po tayong magsara kasi nakaisang oras na rin po tayo. Bukas ulit po tayo agahan po natin para sa ganun ay wala pong masyadong mapuyat. Wala pong maraming mapuyat kasi bukas may pasok pa po yung iba, di ba? Excuse me. Sana nga po pero malayo ako. Thank you na lang, sabi ni Juliet Decker po. Yun na. Mariam Kudarat, ako matagal na nakasubaybay sa ating Prinsesa Rina simula noong nag-vlog siya ni Kuya Mac. Excuse me. Simula nung na-vlog ni Kuya Mac hanggang ngayon. At Rina's community ako, nainis kasi gusto kong masubaybayan ang ating prinsesa. Paano yun po masusubaybayan kung bira na lamang po ngayon binablog po si Rena. Kaya tiis na lamang po muna. Hanggat wala pa pong vlog po si Princess Rena po. Good evening po Sir Kagape, sabi ni Los Bimindarumboa. Good evening din po. Wala na ako pagkakabalahan, tapos na ang kampanya kaya lagi na ako present sa mga live po Rena, sabi ni John Michael Belesa. Yun nga lang John Michael, lagi kang present. Wala naman po yung laging nag-a-advise sa inyo si Tita Maria. Kinig lang ako sa iyo, sabi ni Spike Lembo. Sige Spike Lembo, sige. Good night ka rin, sleep na, sabi ni Robelin Sadsad. Sige po Tita Robelin Sadsad po, good night po sa inyo. Sa iyo. Salamat po sa pagbisita, bukas po ulit. Erlinda Bautista, good night po, bawal po sa akin magpuyat, stroke po ako, God bless you and your family. Sige po Tita Erlinda Bautista po, good night po sa inyo at huwag po kayong masyadong magpuyat. 5 minutes pa po bago po tayo magpaalam kasi nakaisang oras na rin po tayo. Abutin na lang po natin na 1 hour and 10 minutes. Okay lang po ba? Kaso marami pa rin po tao rito. Excuse.
meron pa rin pong dumarating. Si Ray Allen Deloso, good evening po, sabi ni Ray Allen. Matulog ka na po, Ma'am Erlinda Bautista, good night po, sabi ni John Michael Belesa. Oo nga po, Tita Erlinda, matulog ka na po at saka makapagpahinga. Para maano niyo po yung lakas ulit. Mabawi po ninyo ang inyong lakas, lalo na sa mga sa mga senior, di ba? Hindi naman absent si Tita Maria, nandito pa rin po siya nanonood. Hindi lang siya makapag-comment. Thumbs up dan, sabi ni Ray Allen Deloso. Salamat po. Diyan Michael, andito si Tita Maria. Pakita ko sa iyo. Ayan sabi, di ba siya yan? Hindi siya absent. Shout out Ma'am Robelyn sa Sedmore. Narinig ko pangalan mo, sabi ni John Michael. Good night sa inyo and Reynas forever lang tayo. Andito na ako sa Asian Store. Loves lang tayo. Sige po, Tita Juliet, at maraming salamat po sa inyo at good night po sa inyo. Shout out to all Rina Prinsesa ng Kalingap, love lang tayo, sabi po ni Mark. Sa lahat ng mga nagmamahal kay Rina, good evening sa inyong lahat. Ingat kayo palagi saan man kayo naroroon, sabi po ni Ma'am Herminia Santos. 3 minutes pa po bago po tayo magpaalam. Shout out po sa lahat po. Lakas po yung kulog sa labas. Shout out po sa lahat po ng nandito po. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Idol, salamat kung pick lang pala, bakit po lagi pa nilalagay nila wala na po ang Edrica. Maghihintay na lang po ako sa sunod na kabanata na buhay ni Reyna. Subaybay ko po talaga siya. Sabi ni Benlad, opo, siyempre hindi po natin mapipigilan yung ibang vlogger, yung mga gumagawa po ng fake news. Kasi meron din po kasi yung vlogger na gumagawa lang ng fake news para po sa kanilang mga views. Meron pong ganun po eh. Kaya sabi ko nga, kung gusto ko lang din naman gumawa ng fake news, napakadali lang. Yun nga, baka tumawag naman po yung yung ibang grupo sa akin na sabihin na fake news daw ako, napahiya po tuloy ako. Diba? Ngalay ako Kaya dito lang po tayo sa konting live, konting reaction. Stinili Cansino, good night po sa ating lahat, mapagpalang gabi po, sabi po ni Ma'am Stinili. Shout out kagapay Teresita Leda. Shout out din po. Idol, ilan taon na po kayo ngayon? Pakisagot naman po, sabi ni Benlor. Secret. Di ba ikaw yung Tita Benlor yung may yung sinasabi mo na na may anak kang na neighbor pa siyang nagka-boyfriend. Marami tayong kakilala diyan na irito natin. Marami akong paggagastusan, Kuya Kagapay, tapos ang pinaglalaanan ko pa ang birthday ni prinsesa natin sa pagmamahal ko sa ating prinsesa Reyna natin, at tuwing magdasal ako kasama si Princess Reyna natin, sabi ni Mariam Codarat.
Kahit huwag niyo munang unahin si Reyna at Tita Mariam, importante makabili po kayo ng cellphone niyo para yun nga makasubaybay po kayo sa vlog po ni Reyna. Kasi si Reyna ay hindi naman po humihingi ng yan, ng mga materyal. Siguro, na lang, tawag nun, ang tanging maibigay mo na lang yung pagdasal para sa kanya, yung kanyang kagalingan. Yun pa ang magandang maiambag mo, 'di ba? Dito ako sa Teresita Leda, dito kami sa Jabati. Ano yun? Good night kagapay diyan, Michael, tulog na ako kasi bukas maaga pa pupuntahan ako. May pupuntahan pa ako, sabi ni Jonalyn Golpo. Sige po, Ma'am Jonalyn Golpo, salamat po, good night po, at ito nga magsasara na rin po tayo, papaalam na rin po ako. Shout out Ma'am Hasa and Ma'am Ana, good evening sa inyo. Teresita Leda, dito ako, Jabar. Kasama ko mga camels sa disyerto, sabi ni Teresita Leda. Camels talaga. Sige po, maraming salamat po ulit sa pagbisita po niyo sa aking live. Bukas na lamang po ulit at magpapaalam na po tayo. Good night po sa inyong lahat po. Sige po, bye-bye po. Good night po ulit. Sige po, share out na po ako, sa oras na po ang merienda ng Jonakis ko, sabi ni Rosco. Sige po, bye-bye po. Saglit lang, silip lang, sabi ni Teresita Leda. Sige po, bye-bye po. Good night po sa inyong lahat po.